Ginikanan na nato siya isip si Destiny Rose, Yuan Lee ug si Boyet. Ug karon, laing challenging character na usab ang iyang gidawat alang sa Bag-ong Kapuso drama series. Let's all welcome actor, singer, and host, Mr. Ken Chan. Mayong buntag, Ken! Welcome back to GMA Regional TV Miss Live. Cecil. Kamusta po kayo dyan? Mabuti naman. Ikaw, how are you? How's your morning so far? Mabuting po. Ito po, kakatapos ko lang mag-coffee. Kaya naman pala, iba, fresh na fresh. You look more relaxed now, Ken. And of course, ngayong 2021, you're off to a good start this year dahil may bago kang pagbibidahang project. Please tell us more about Dalawang Ikaw. Yung bagong teleserye namin ni Rita, Ang Dalawang Ikaw, sobrang I feel really blessed talaga na napunta sa amin yung project because napakaganda ng istorya. And tawag nga namin dito adbokaserye kasi may advocacy. And tulad nung ginawa namin last time, yung My Special Tatay, it's about mental health. It's about autism. At ito naman po, ganun din po ulit, mental health, and it's about multiple personality or yung mas tama pong sabihin, yung dissociative identity disorder. And of course, dito sa Dalawang Ikaw, you'll be working again with Rita, Daniela. Ano bang sikreto sa magandang tandem yung dalawa, on-screen and off-screen? At nakakatuwa lang kasi, Miss Cecil, na until now, 2021, magkasama pa rin kami ni Rita at unti-unti namin nabubuo yung pangarap namin na magkasama. And sobrang happy na happy talaga kami because yung pangako namin sa isa't isa noong 2018, natutupad namin ngayong 2021. And sobrang blessed and thankful talaga kaming dalawa po. And you deserve this blessing and all the projects that you both are getting. Thank you. And ngayon, Ken, let's take a look back sa mga previous drama series mo na tinangkilik talaga ng marami. Please share with us kung ano yung mga natutunan mo o yung mga tumatak talaga with these characters that you represented. Let's start with si Destiny, sa Destiny Rose. So sobrang love ko po talaga yung Destiny Rose and hindi ko makakalimutan ito because ang daming nagmahal sa akin na mga kapwa natin na nasa LGBTQ community. Every day nakakatanggap ako ng message sa kanila sa social media na thank you. Puro pasasalamat yung mga naririnig ko sa kanila. And of course, kasi very versatile ka. Ito naman, si Yuan Lee sa Meant to Be. Hindi ko rin ito makakalimutan, Miss Cecil, because si Yuan Lee, half Chinese, half Kapampangan. At sa totoong buhay, ganun din ako, half Chinese, half Kapampangan. Kaya sobrang nakarelate talaga ako dito sa role ko bilang Yuan Lee. And of course, ito Ken ha, ito talaga yung pinaka-love ko. Si Boyet sa My Special Tatay. Yes po. Sobrang love ko din talaga si Boyet. And thank you, Miss Cecil, dahil napapanood mo yung My Special Tatay. And sobrang napamahal sa akin tong teleserye na to, itong My Special Tatay, dahil ang dami kong natutunan. At higit sa lahat, ang pinaka-reward ko dito sa My Special Tatay is yung may mga naging kaibigan ako na meron silang autism. Nakakatuwa lang na hanggang ngayon kausap ko sila, hanggang ngayon nakakasama ko sila, hanggang ngayon nagsasabihan pa rin kami, nag-update pa rin kami sa isa't isa. Na ang sarap lang nilang maging kaibigan, Miss Cecil, yung may mga taong autism. I'm sure that you've touched their hearts talaga and their lives with this role that you played as Boyet. Ang galing. Yes po. And ka-relate talaga ako kasi yung may kuya is actually someone with special needs. May special needs siya. Although not autism, not under the autism spectrum, but yeah, with special needs siya. Slow learner, ayun. But fully functional. Yes po. Oo, too honest to a fault sometimes. Totoo po, di ba, Miss Cecil? Very honest sila. Ang sarap nilang magmahal. Pure na pure yung puso nila. Totoo. Na ang sarap lang talaga nilang mahalin din. Ang sarap nilang makasama. We look forward talaga to watch Dalawang Ikaw. Imbitahan natin ang mga kapuso natin na abangan ito sa GMA. Ito na po ang regalo namin sa inyo ni Rita ngayong 2021, Ang Dalawang Ikaw.
Sana po suportahan nyo rin po ito tulad ng pagsuporta nyo po sa mga nakaraan na ginawa naming teleserye. At sigurado pong hindi kayo magsisisi dahil napakadami po ninyong matututunan dito at ipapakita po namin sa inyo ang buhay ng mga taong nakakaranas o mga taong merong dissociative identity disorder. At oras na para alamin at silipin ang buhay nila. And we can't wait to see this new show, ang adbokaserye mo, Ken. Daghang salamat for being with us this morning. Daghang salamat po, Miss Cecil. Thank you so much po. Thank you. Ingat ka. Ingat din po kayo. God bless po. Thank you.